Sa wakas at nakauwi na rin. Iya, may tinapay akong binili dito, oh. Crystal? Ikaw ba yan? Sige, lagay mo na lang dyan sa ibabaw ng ref. Ba't ngayon ka lang? Saan ba kayo pumunta ni Roy? Diyan lang sa mall. Ano na naman yung niluluto mo? Ito. Tuyo. Ibabaon ko sana bukas. Tuyo? Baka naman mangamoy tayo sa office niyan. Ang selan mo naman. Masarap kaya to. Hindi ko naman tinanong kung masarap o hindi. Ang sinasabi ko lang, baka umalingasaw yung amoy niyan sa office. At mangamoy tuyo tayong lahat. Hindi yan. Ay, pabango naman. Gusto mo ba? Ito, marami pa naman. Ulamin na rin natin ngayon. Ay, hindi na. Bumili na ako ng manok dyan sa labas. Pati hindi naman ako mahilig dyan. Di wag. Oh, siya nga pala. Agahan natin bukas, ha? Bakit naman? Girl, Lunes bukas. Gusto mo bang makipagbakbakan sa traffic? Ay, oo nga pala, no? Traffic pa naman lagi sa Pasig. Kaya nga. Oh, sige, akyat na ako, ha? At maliligo pa ako. Pakiinit na nga rin pala ng natirang batcho, nakalimutan ko kanina. Nainit ko na kanina. Idagdag na lang natin sa ulam natin ngayon. Sige, salamat, ha? Des, may kwento pala ako. Naku, bad trip talaga kahapon. Bakit naman? Ano na namang nangyari sa'yo kahapon? Paano? Yung lalaki sa bus, siksik ng siksik. Naniniko pa para lang makapasok. Kala mo naman, di makakauwi. Di sikuhin ko nga nung papasok na siya sa pintuan. Ayun, nasaktan siya. Hindi tuloy siya nakapasok dahil sa biglaang dagsa ng mga pasaherong pumapasok. Loko ka talaga. Pati wala talagang bago dyan. May pasok o holiday, laging ganyan. Kaya dapat handa ka sa mga ganyang sitwasyon. Kung hindi ka na nakapasok, may pasa ka pa. Eto pa ang mas nakaka-bad trip. Ano? First time ko lang kasing gumamit ng vending machine para mag-load sa beep card. Oh, tapos? Di ayun, nilagay ko yung card sa machine. Tapos, nagpasok ako ng 100 pesos. Akala ko after magpasok okay na. Di tinanggal ko yung card. Tapos tumabi ako. May lalaki na nakapila. Nilagay niya yung card niya. Tapos nagtaka ako, bakit wala siyang pinasok na pera at nagmamadaling umalis? Tinakuha niya yung load mo? Oo, te. Kasi pag-check ko ng balance ng card, wala pa ring laman. Kung namukaan ko lang talaga yung lalaking yun, naku, kukunyatan ko talaga yun ng 20. Madami talagang loko at magugulang. Kaya dapat alisto ka, te. Kundi may isang ka ng mga loko dyan sa paligid. Hinayang talaga ako sa 100 pesos na yun. Pang merienda na sana. Wala naman na tayong magagawa. Kainis talaga. Oh, tapusin mo na ang pagkain mo nang makatulog na. Baka tanghaliin tayo bukas. Oo nga pala. Sige, mauna ka na. Ako na maghuhugas ng pinagkainan natin. Iya! Iya, ano na? Kanina ka pa dyan. Malilate na tayo sa trabaho. Malapit na! Matatapos na! Sandali lang! Bilisan mo na dyan. Ano bang ginagawa mo? Oo, ito na. Bagal naman. Ano oras no? Hindi ko kasi makita yung ID ko kanina. ID? Oh, nakita mo na? Oo, nandun sa cabinet. Napakaburara mo kasi. Kala mo siya, hindi. Oh, hindi naman talaga. Oo na, whatever. Oh, sige, ano na oras na? Mag-taxi na kaya tayo para mas mabilis? Diyos ko, te, wala akong budget. Mag-jeep na lang tayo para makatipid. May oras pa naman. Excuse me po. Dito ka na, Bes. Oh, maluwag pa! 5 tao pa ang kasya! Kuya, siksikan na po kami sa side namin, oh. Ate, 10 po ang jeep na to. 7 pa lang kayo sa side na yan. Di na nga kami makaupo ng maayos, kuya. Ate, nakikisuyo na lang po. Umusod po kayo sa may dulo para makaupo ang iba. Ay, naku. Kuya, bayad po. Ang lakas naman ng music ni Kuyang Driver. Oo nga, sakit sa tenga. Kuya, bayad po. Pasuyo po. Bayad daw, oh. Kuya, bayad daw.
Sando! Sa may Pioneer lang po. Init! Traffic na naman. Kakayamot. Sinabi ko na sa'yo mag-taxi na lang tayo. Ayaw mo namang makinig, di magdusa ka. Wala nga akong pera. Sabi ko nga. Bes, Oh, bakit? sira na yata yung baon mong tuyo. Iniluto mo ba yan ng maayos? Paano masisira? Iininit ko pa yan. May naaamoy kasi ako. Baka naman hindi ka lang nag-toothbrush. Sinisi mo pa yung baon ko. Bes, may hindi talaga tama. Ang sangsang talaga. Ano ba kasi yun? Baka naman nakatapak ka lang. Amuin mo kasi. Bukod sa amoy usok. Oo nga, no? Amoy patay na daga. Diyos ko, saan ba nanggagaling yun? Ang sakit sa ilong. Bes! Sandali lang, hinahanap ko. Bes! Ano ba yun? Katabi mo. Oh, ano meron? Sa kanya nanggagaling yung amoy. Teka nga. Ang baho, Bes. Amoy nabubulok na daga. Magpapabango nga ako. Baka sakaling mawala. Diyos ko, makapit to sa damit ko. Oo, dalian mo. Di pa rin nawawala eh. Sandali lang, kakausapin ko Uy, Crystal! Anong gagawin mo? Basta, kuya, pwede po bang umusod po kayo? Maluwag pa naman. No, bakit? Kundi lang naman po, may space pa naman po, Kung nasisikipan ka, bakit di ka kumuha ng sariling sasakyan? Kainis naman. Ang yabang. Tiisin mo na lang. Baka batulan ka ni kuya. Hindi, Hindi ko kaya. Nasusuka na ako sa amoy. Kuya, huwag ka namang masyadong dumikit. Please lang. Ano ba? Ang arte-arte mo kanina ka pa. Kunti na lang, miss. Papatulan ko na to. Pwede ba, miss? Umarte lang ng naaayon sa itsura. Hindi ka na nga gaanong kagandahan, yung ugali mo ang pangit-pangit pa. Dear love, para akong sumabog na bulkan. Dahil sa sinabi sa akin ng pasaherong yun, sinubukan ko namang magtiis sa amoy niya para hindi siya mainsulto, pero ako naman ang ininsulto niya. Kaya hindi ko na natiis at naibulalas ko na ang tunay kong nararamdaman. Kuya, hindi naman kasi yung sikip ang inireklamo ko. Ano ba kasing problema mo? Yung amoy ho ninyo. Umaaling-asaw! Oh, anong problema sa amoy ko? Tsaka bakit mo ba kasi ako sinisinghot, ha? Ayoko man kayong maamoy, pero yun ang problema ko. Kuya, kunting pakiusap lang. Umurong kayo dahil nahihilo na ako sa nanununtok niyong amoy. Huwag niyo namang iparanas sa akin yung impyerno dahil papasok pa lang ako sa trabaho. Bes, pinagtitinginan na tayo. Hoy, kaibigan mo ba to? Wala naman kasing pumilit sa inyo na mag-commute at mag-jeep. Kung ayaw nyong nababahuan, pues, mag-taxi kayo para solong-solo nyo ang sasakyan. Mura naman po siguro ang tawas at deodorant, diba? Libre lang ang maligo at magsipilyo. Maawa naman ho kayo sa mga taong bahong-baho na sa inyo. Halos mamatay na kami sa amoy na nilalabas ng kilikili at katawan nyo. Ano ba yan? Kaya naman pala amoy patay na daga ang jeep dahil sa'yo, kuya. Magtawas ka naman. Baka kumapit na sa damit namin ang amoy nyo. See? Kuya, hindi sa nalalait ako pero ang sama talaga. Hindi lang naman ako ang nakakaamoy, di ba? Hindi lang ako yung nagrereklamo. Lahat naman pala kami ay nahihilo na tapos ikaw bang may ganang magpaalis sa akin? Ang yabang mo, Hindi naman nakakasulasok yung amoy ko, Kuya, sanay ka na kasi sa amoy mo. Manhid ka na sa putok mo, pues kami hindi. Umalis na lang kasi kayo, kuya, para wala nang maabala na ibang pasahero. Para naman kasing may digmaan sa loob ng jeep na to. Para nga, sabi lang, bad trip, mga buwisit!
pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!